Well, maano ko lang, nakatagbasa kasi ako ng mga ilang articles. Especially dun sa may, ano, baka may pinost kasi ako na galing sa DSWD at nakita ko sa web FB page ng barangay yung household list, poor household list. Kung meron kayong mga reklamo, i-google nyo na lang daw. Well, kung kayo ay kasama dun sa listahan na yun, ha? Kung sakasakaling kayo ay kasama, dun sa hindi, pwedeng i-ignore. Hindi lang para sa mga PWD, kundi dun sa buong Molino to. So, dapat nyong tignan kung kayo ay nandun sa list. Well, dun naman sa nasabi ko kanina, di ba yung COVID news versus unnecessary news, di ba? Hindi naman kasi dapat tayo nagpo-post ng ano eh, ng bagay na makaka-trigger ng ibang tao. Hindi tayo dapat namumuliti ka kasi ang layo pa ng eleksyon. Meron pang isang taon. Although naglalabasan na yung mga surveys, it's just surveys, alam naman natin yan eh. Si President Digo nga, di ba? Kailan lang ba nag-decide na tumakbo yan? Last minute. Di ba? So, wag na natin. Kaya nga sinabi ko nga, kung wala tayong alam dun sa certain bagay na yun, it's much better na wag na lang tayong mag-comment o wag na lang tayong mag-post. Kasi minsan stress na yung mga tao sa pandemya na to, dadagdagan pa natin ng ano eh. Tapos pagka na-trigger tayo, diba, tayo mga PWD, na-trigger tayo, lalo na yung mga may psychosocial disability, then yung makakarinig ng comment nila, galit na galit naman, pagbibintangan sila. Although, sige, pwedeng magkamali yung PWD na may psychosocial na si Ma'am Mona ba yun, yung nabasa ko dun sa group chat, but, you know, we are all on this, pare-pareho lang naman tayo. So kung bakit siya na-trigger is baka yun yung hindi niya na nalaman. Ay ako hindi ako nag-reply. Ang ni-reply ko lang is yung mga ganun. Pero after a few replies, hindi na rin ako nag-comment. Kay Ma'am Gloria Antipueria. Ma'am, hindi naman po dahil sa hindi ako nakikichat, hindi po ako active. Tinitingnan ko rin po. Kaso yung kanina, medyo sa tingin ko may mali din yung ano eh. Dapat hindi na rin sumagot yung si ano eh. Si Mona dun sa ano ni... Ano kasi pinost lang naman yun eh. Malay mo kung ini-encourage nilang yung iba na to stood up for what he stands for. Tama rin naman yung sinasabi niya. May punto rin naman yung sinasabi niya. Kaso nga lang, ang akin lang is, ang dami-daming issues eh, na mas valid kesa dito sa ganito. Alam na yan, we are hunted by this. For the past 5 years of the Duterte administration. So sana ho ma'am, matigil na ho yan. Sana ho, masabihan na rin yung iba na, kasi yan ho yung ano eh, kagaya na lang yung sinasabi rito sa mother ko na minsan sa Facebook, Twitter, Instagram, Tinder o kung saan pa mga social media platforms, yan po nag-create ng ano eh, mga triggers. Yan po yung nag-create ng triggers, ma'am. Hindi lang humahamasa ako dyan. Hayop na ba ako mag-type? Kaya po sinabi ko na lang. Sige po.